Samantala, Idol, nasawi naman po ang isang 17 anyos na binatilyo matapos pong malunod sa baybayin naman po ng San Juan, La Union. Ayon po sa ulat, tinangay po ng malakas na alon ng biktima habang lumalangoy kasama ang kanyang pinsan. Inaabot po ng isang araw bago nakita ang katawan ng biktima sa dalampasigan. Matapos ang insidente, umani ng negatibong komento sa mga netizens ang kawalan ng mano ng lifeguard sa bahagi ng dagat na isa sa dinadagsa ng mga turista. Ayon naman sa MDRRMO, patuloy ang kanilang monitoring at seguridad sa mga beachgoers katuwang ang PNP Coast Guard. Samantala, pansamantala namang ipinagbabawal ang pagligo ngayon sa San Juan Beach noong May 14 at wala pang tiyak na petsa kung kailan muli ito bubuksan sa publiko. IFM News. IFM News. IFM News.